Makadami sili. Good morning mga kaspero. Nandito tayo ngayon sa Kanipo with Joy Adventure. So, dalawa kami ngayon magdadive. At si Papa Tonyo, nire-ready na yung bangka. Ayan o. So, yung gamitin naming pana, eto. Itatry daw itong roller. Ayan. Kung makatama. Kung makatama. Kung hindi makatama, ayan, ay matatama pa rin yan sa bato. And let's go! Actually, nandito na tayo sa spot mga kaspero. Sana makadali tayo. Good luck sa atin! Go! Dive safe! Ayan, shoutout pala kay Papa Tonyo. Kasama na natin ulit siya. Para tayo ng surahan. Alright. Don Coron, shoutout. Gusto mo sana sumama, kaso busy ka eh, kaya kami muna. Okay. Tingnan natin yung spot dito. Let's go mga kaspero. Ang gamit nating pana ngayon, itong patos natin. And shout out sa Salbimar, kay Sir Abraham. Ayan, yung rubber natin. Tsaka shaft. At warm up dive tayo. Itong spot na ito, dito nakakapana sila Native Channel at Primitive ng Giant Tree Valley. Itong bato na ito, dito lagi sila nakakapana. Kaya tiningnan ko at sinilip. Napakaganda pala, kaya pinasok ko na. At tiningnan ko yung loob. Talagang papasukan ito ng malalaking isda pag malakas yung agos mga kaspero. Kaya ayan, ang ganda ng pwesto na ito. Tagusan. Medyo mababaw lang itong spot na ito. Around 9 meters lang. Ayan, kung napapansin nyo, napakagandang lugar. Kaya sulit itong spot na ito. Sana makadali tayo ng malalaking isda sa araw na ito. Let's go! Abante tayo dito sa medyo malalim mga kaspero. Around 18 meters. Habang pababa ako, tinitingnan ko yung paligid. Dahil sabi ni Bro Joy Adventure na pag nag-aambush, kalimitang lumalapit sa atin pating at saka Spanish flag snapper at kung anong mga pelagic. Kaya abang-abang tayo at syempre tingin-tingin sa paligid, baka merong pating at makuhanan natin ng video. Pero sa time na to, wala tayong nakita na pelagic at mga isda. Kaya hindi na ako nagtagal dito. Umahon din ako at naghanap pa ng spot sa unahan. Dahil napakalawak ng spot na pinuntahan namin ni Bro Joy Adventure.
And this time, dumaan ako dito sa medyo malalim. Habang pababa pa lang ako, napansin ko kaagad yung isang good size na coral trout or lapu-lapu. Nandyan sa buhinginan mga kaspero. Kaya tiningnan ko kung good size na para pwede na natin kunin. At ayun nga, good size na. Siguro nasa kulang-kulang 1 kilo na ito. Kaya pwede na nating tirahin. Kaya eto. Ayun, sapol mga kaspero. Ito na yung binamano or first fish of the day natin. Isang coral trout na lapu-lapu. Ayos. Sumisid ulit ako mga kaspero dahil habang nasa taas pa lang ako, napansin ko yung surahan. Dahil ito yung target natin, baka mahuli natin. Kaya dahan-dahan lang ako pababa para hindi siya pumasok agad. At nung naramdaman niya na papalapit na tayo sa bahay niya, medyo umalis ng konti yung surahan mga kaspero. At ayan, nakaabang na sa butas kung saan siya papasok. Kaya hindi na akong dalawang isip na tirahin ito. Ngunit nung pagkatira natin, sapul ang buhangin mga kaspero. Hindi tinamaan at pumasok doon sa loob ng bato. Sayang, surahan na sana, naging buhangin pa. Pero ayos lang yan dahil malay mo mamaya makapana tayo. At habang pataas ako, meron akong napansin na isang coral trout at hindi natin pinana yun dahil medyo maliit pa. At ayun nga, lumabas yung surahan nung binalikan ko at meron akong nakita sa gilid ko na isang Spanish flag snapper. Isang napakasarap na isda at bibihirang mahuli ito mga kaspero dahil dito sa Boracay wala akong nahuli na ganitong klaseng isda. Kung may mahuhuli man ako, maliliit lang, around 1/4 ng kilos. Pero ito, grabe, malalaki yung mga Spanish flag snapper dito mga kaspero. Yung napapana ko siguro dito, abot na ito ng mga 1 kilo mahigit. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. At tinamingan ko talaga mga kaspero para meron na tayong pangdagdag sa huli natin. At ayan nga, lumapit sa atin at tinira na natin mga kaspero. Sapul. Ganda ng pagkatama natin dito sa snapper na to mga kaspero. Ayun no, walang kawala, sulit. After natin na secured yung snapper natin, bumaba ako dito sa 21 meters mga kaspero.
dahil meron ako napansin na malaking isda na pasok labas doon sa bato at medyo may kalaliman nga, kaya kailangan natin na dahan-dahan lang pailalim. At habang pababa na nga ako mga kaspero, napansin ko na pumasok itong giant trevally. Akala ko isang piraso lang, ngunit nung papalapit na ako dito, dalawa pala sila mga kaspero. Yung isa good size na, kaya pili tayo dito sa dalawang giant trevally mga kaspero. Ayan, pumasok at lumabas ulit yung ulo mga kaspero, at nakapwesto na tayo. Kung lalabas man sila, mapapana agad natin. At eto, na sana papanain to, ngunit napansin ko itong medyo malaki, kaya ito yung pinili natin. Stone shot na sana, pero lumihis pa ng konti. At ayun, hindi na stone shot, nanlaban pa mga kaspero. At papasok nga sana ulit doon sa bahay niya, at pinigilan ko talaga para hindi makapasok. Dahil pag nakapasok yan mga kaspero, mahihirapan tayo. Dahil medyo malalim itong spot na to, nasa 21 meters, kaya nilabanan ko na para makuha agad natin itong giant trevally. Dahil hindi pa naman tayo kapos at palakas pa yung pagpadyak natin. Sulit yung pangastong isda natin, isang giant trevally. Ito yung first giant trevally na napana natin dito sa Coron, or dito sa Kanipo, Coron, Palawan mga kaspero. Napakaraming isda talaga sa spot na ito, dahil pagbaba ko, ayan, mayroong bluefin trevally, mayroong spotted na trevally, mayroong suno or coral throat, and then Spanish flag snapper. At ito nga, pinipili ko kung saan yung mas malaki mga kaspero. Ayan, medyo malaki na itong Spanish flag snapper, at medyo malaki na rin yung coral throat. Ngunit nagdadalawang isip ako, parang mas bet kong panain itong snapper, dahil naku-curious ako at bihira lang ako makahuli nito. Kaya ito na yung pinili ko. Talagang napakaamo ng isda dito. Talagang lumalapit talaga mga kaspero. Kaya ayan, ganda ng pagkatama. Another ambush na naman tayo, dahil meron akong nakitang target dito. Isang good size ulit na coral throat. Ayun sa unahan mga kaspero, nakatingin lang sa atin, at nung tinutukan natin, umalis pa. Gusto pang magpahabol, pero walang magawa sa atin yan mga kaspero. Titirahin at titirahin ko yan. Pero tingin-tingin muna tayo sa paligid, baka may lumusot na isang
pelagic na King Mac. Ngunit wala, kaya eto hinabol ko na at nakaharap sa atin. Tinira ko mga kaspero. Grabe, tinamaan pa rin. Swerte natin ngayong araw. Napakaraming isda. Actually, napakaraming isda talaga sa lugar na ito mga kaspero. Ilang piraso na yung nakita ko na mga good size na coral trout. Ngunit pinipili ko lang talaga yung medyo kalakihan. Yung iba siguro nasa 700 grams, nasa 600 grams. Pero hindi ko pinapana yun mga kaspero. Pinipili ko talaga yung mas malaki para sulit yung mahuhuli natin. Dahil ito na yung warm up dive natin dito sa Coron, Palawan. At this time, nasa taas pa lang ako. Meron agad akong napansin na isang lapu-lapo na naman mga kaspero. Isang malaking high fin coral trout mga kaspero. Ayan, kung napapansin nyo yung itim na yan, ayan siya. Nung lumingin ako sa gilid dahil baka merong ang dumaan King Mac, ayan, yung paglingon ko at pagbalik ko doon, wala na siya. Nagtaka ako kung saan nagtago. Pero nakita ko doon sa ilalim ng corals na yan. Kaya eto, inambush ko mga kaspero para lumabas. At nakatutok na ako doon sa unahan, nandito pala sa kabila. Kaya tinira ko na mga kaspero. Sapol na naman. Kakaahon ko lang at nakita ko yung hinahanap ko. Kanina ko pa ito hinahanap mga kaspero. Isang Spanish mackerel. Ang problema lang, medyo hingal pa tayo at hindi natin maaabutan to. Kaya hinayaan ko lang mga kaspero. Huwag na nating pilitin kung hindi kaya, dahil kung para sa atin yan, magpapapana yan. Pero hindi para sa atin, kaya hayaan na lang natin mga kaspero. Meron kasi akong nakitang lapu-lapo pagkatapos kong nakita yung king mackerel. At binalikan ko yung lapu-lapo dyan sa ilalim ng bato. Ngunit iba yung nakita ko. Dalawang green jobfish mga kaspero. Isang malaki at isang good size. Siyempre, pipiliin natin yung mas malaki. Medyo lumayo nga ng kaunti, pero gagamitan natin yan ng teknik. Ug-ug lang, katapat niyan mga kaspero.
Pag hindi lumapit sa ugog, kaskas tayo ng rubber para lumapit. Ngunit pagka ugog ko pa lang, ayan, lumapit agad silang dalawa at nag-uunahan papunta sa atin. Yung nauna, yung mas malaki, kaya swabe, sapol na sapol talaga ito. Ayan mga kaspero, talagang lalapit at lalapit. Napakabait, kaya tinira ko na. At ayun, gitnang gitna yung pagkatira natin dito sa green job fish. Malaki na rin ito, around 2.5 kilos siguro. And this time na 12 na at nakita ko itong napakalaking batfish, kaya pauwi na rin at tinira ko na mga kaspero. Sapol na spine shot, walang kawala. At grabe, sobrang laki ng giant Toblerone na to or batfish. Siguro mga 3 o 4 na kilo ito mga kaspero. Napakalapad talaga. Kung sa Boracay, sold out na kaagad to. At ito na yung last fish of the day na ito. Umuwi na rin kami ni Bro Joy Adventure dahil alas 12 na ng tanghali. At nagdive kami dito lang sa malapit sa kanila mga kaspero. So ito yung last fish of the day at pauwi na kami para magluto at magkilaw mga kaspero. Bro, the giant GT. Giant GT. Literal na giant, di ba? Grabe, literal na talaga to. Oh, laki ng tiyan. Pagkaputok na yan, Na spine shot kasi kaya kaya. ganyan. Trauma siya. Ang daming Spanish flag na baril dito. Snapper. Darag-darag. Darag. Tara. Let's go. Oo. Ano na tayo? Sayang yung timbak ko. Kaya? Tingnan natin yung mga huli natin mga kaspero. Wow, GT agad sumalubong oh. Laki-laki. Oh, malaguno. Laki ng GT. Alright. Oh, Ay! malaguno. GT, ganito ko ah. Ilak. Spanish flag. Ha? Dalawa. Wala dyan. Grouper. Ayan. Coral truth. High fin na coral truth. Eto pa. Oh, spotted. Naka GT rin tayo, Giant Tree Valley. Ayos. Kahit ano dyan. Ganda rin isda.
kining putihan ko, di balian ba ni? Pero binibili ko sila. Ayan, si chairman na yung humusga. Ayos. Basic na basic lang, oh. Ayos. Ganda ng laman, oh. Oh, grabe kataba. Taba, oh. Sa pato. 2 piraso yan, bro. Yan. Ayan yung malaki. Yan yung pinili. Ah. Basic lang. Ito, may ito. Bigas natin ah. Papaton nyo. Ay, ihaw. Ilak. Tambok silang kuan. Pero di nakalupig sa katumbayang. Taba talaga. Kaya ngayon lang. Grabe mo kalaki yan siyan. Ay, sige bro. Kapag ka mga paksyonan, di marunong yan. Prito, di marunong yan. Kaya takot na okay, magprito hotdog, prito itlog. Kawala lang. Mura ni Ibarat na ito ko Korea nagtanaw-tanaw niyo po sa buo dyan. Huwag kang magplano mapalit yan. Ang plano na yung tanaw lang. Tsaka ano bro? Mabigat bro? Kalami. Sabon na. Lamig kayo. Panalo. Ah, makadami sili. Wala. Walang angangin. Yung dati. Wala na. Iba talaga yung labuyo na ako. Maliliit. Yung oh! Alis ba? Yun. Wala na. Talagang Mukbang na to, mukbang. Yun, oh. Iyan, ang taga Johnny ba? kain ko kain. Let's go. Sana nakangat yung pa ako. Kilaw. Kilaw ni chairman. Ah. Dami. Asar ni mga Gulay ka bro, gulay. Gulay-gulay. Minsan na makatip ng gulay po dito sa isla eh. Silap bro. Birahin. Loaded, oh. Oh. Buhay pa. Sayang. Also, shoutout nga pala sa ating mga solid supporter, sa ating mga SG maker dyan. Shoutout kay Bimrecha, Sir Abraham, kay Sperman's Gear, kay Dudip. Shoutout. See you soon. And Sama kong magaling manghuli. sa mga team natin dyan sa Batangas, Team Stone Shot, shoutout kay Bro Ashley, kay Bro Janley, Bro Ronald, Bro Jojo, kay Bro Ryan, and kay Bro Kim, shoutout po. Ingat po kayo lagi dyan. Dive safe. Kay Bro Dendo, yan, shoutout sa inyo. And sa mga solid supporter natin, kay Marcelo, shoutout po. And tara, kain mga kaspero. Walang saanghang yung pinilaw natin. Yung sanghang. Puro tabang lagi. Tama Kasi- lang. Tama lang. Okay lang. ano ko nang giduwa. Mga bunga. Yan. Mga bata. Tapos iring. Gagman.
Dapat ang pabata si Bito Resume. Ito ba magdaan? Nakalan hatag. Yes. Dari ako gani ako. Gresay na dari. Ha? Gresay na. Asam sa mga ano alas po ron, ano siya puso no? Okay niya. Kapulan na. Hmm!